So mga buddy, and today I'm back for vlogging mga buddy. So today hindi ako mag-reaction video. Ang gagawin ko ay magluluto ako ng shrimp mga buddy. So samahan niyo ako magluto mga buddy and let's go. Yun lang mga buddy ang vlog mga buddy about cooking shrimp mga buddy, and I hope you enjoy the vlog mga buddy, and don't forget to mag-subscribe, mag-like, mag-share at mag-comment mga buddy dito sa comment section mga buddy kung nag-enjoy kayo mga buddy sa vlog mga buddy. So see you in the next vlog mga buddy, and everything you do it with